We here, I try to help you here. I appreciate that. You can't. You want to do everything. No, hon, it wasn't. You like really? So hi guys, aalis din ako guys. At si Tami din aalis. Trabaho daw siya. So, late na nga ako eh. Late na ako nga alis. You guys wanna come in? For it to be again. Ah, wala eh. Alis na dudong Tami. Stress yan guys. Stress dudong Tami. Mula ginagiingon nga. This one. This one is nicer, orange. Because this is already rotten. It's not rotten. You see the difference? Yeah, different oranges. Somebody with dark different. That's why he's upset, guys. I don't cook anything. Upset because It's not true. I'm not upset. So there you go. It's just you saying it. he just paid the whole tax. Yeah, that'll do it. Ang laki-laki, 60 plus. Poor dudong Tami, guys. Kaya trabaho naman siya, guys. He need to go to work. Wala nang pera dudong Tami. Looy kayo, guys. Looy. Looy. Dudong. Hindi naman dapat yan ka-stress, guys. Kasi kinita mo naman yung pera na yan. Pero ibigay natin sa kanila, guys. Huwag na natin anuhin kasi yun na. Ay, what else do you need here? That's it. That's it? What else do I need in the house? So, alis na siya, patungong trabaho. And Roxy will be alone here. You're gonna be alone with your sister and brother. And the beep beep here. You relax, okay? Well, the battery's going dead. It's going dead. It's not going to just stop going dead. Roxy's over there. Sabi ko sa kanya, wag na tayong ma-stress. Ibigay na natin yan. Magdalawang isip pa talaga. Magdalawang isip pa talaga tayo. Hindi naman yan pwede dalawang isip kasi pwede man natin tatluhin. Tatluhin isip. Off, Tommy. You're like ridiculous. Okay, no. No, you're just Hon, pissed. it and then no, hon, it making wasn't. upset. You like really? Because Why you would I are tell you something that is and it's not? Because you're upset, so now you want me upset I'm too. not upset. hon. We're gonna be like twinning upset. Love you, hon. Have a good day. Careful driving. You be careful in the heat. Don't be stressed, okay? It's life. Part of life. Yeah, I know. Just be careful, okay? You got my brush in here. It's still. Do you have it? I don't know. Kaluoy. The seat's in the right place. Probably not. Kaluoy sa akong bana. Mao man na dong, nagtrabaho man ka dong, bayaran jud nimo na imong bayaran dong. Eh trabaho man ka. Mo nagiingon nga magbayad jud ta. No? Bye. I love you. Yun, alis ako. At kailangan ko lang maglagay ng ano para ilagay ko ito. Kasi meron itong handle eh. Shoulder bag. Sa totoo lang, naawa ko kay Mister. Naawa ko sa kanya kasi ay ang daming binayaran ngayong araw. Binayaran niya through online para maging madali. Bumili pala si Tami ng tubig. Lagay natin po ito sa freezer kasi ganyan po talaga tayo. Mahilig tayong maglagay sa mga mag-preserve. Pati mga bread. Yes guys, okay lang mag-preserve. Alam niyo ba kung ano yung mga kinikit namin ni Mr. guys na para, yung parang just in case hindi na tayo pwedeng makabili or just in case wala nang pahirapan na yung bibili sa palengke kasi or sa grocery kasi nga yun, alam nyo na, yung mga kinakatakutan ng tao. So, ako, ang inaano ko talaga guys is sugar. Maraming sugar, maraming salt, at maraming flour. So, kayo, kung gusto nyo mag-preserve, or kung gusto nyo mga just in case, yung time na wala na, mahirap nang bumili, riot na, ganun, kahit ano-ano na lang yung naisip. So, yun yung mga pinagagawa ko, kami ni Tami. Rice, guys, yun. Pancake, a lot of flour, guys, talaga. And then, kailangan ko pa talagang magdagdag ng, tawag nun, salt. Dapat maraming salt at sugar. Yun siya. So, yun siya. At saka, of course, flour, guys. Kasi yung flour, at saka mayroon ka lang konting salt at konting sugar, pwede ka na makahagawa ng bread
na yung ano lang, tubig lang ang katapat para may makain. O, di ba? At ano-ano yung naisip ni Miriam. So, yun yung sekreto. And of course, merong mga rice, ganon. At, yun. Yun lang yung mga pinagagawa namin ni Mr. Kano. Gusto ko nga bumili ng ano eh. Magandang magkaning guys. Promise. Yung kaning na food na pagkain na ginawa ni Mr. yung pressure canning. Guys, maganda siya guys. Aabot talaga siya ng 2 taon. No, grabe ang ano siya, ang lifespan ng mga kinakaning ni Mr. Aabot talaga ng 2 taon guys. As in at saka hindi siya sira, as in okay pa. Alam nyo naman yung mga kinakaning ni Mr. Kinakain niya para hindi siya masira, para pagdating sa panahon, yun siya. And then kapag paunti-unti na yung nandun sa basement, ang ginawa niya is mag-preserve na naman siya, magkana naman siya yung mga paborito niyang kaning guys, na mga pasta puzzle. Oy guys, paborito niya guys. At saka, yun, okay talaga siya guys, kahit may karne. Yun siya. Yun yung na-notice ko. So, kaya masarap talagang ganyan. Alam nyo, dito sa Amerika guys, may mga taong nag-preserve na. Alam nyo ba yan? Makikita ko sa TikTok guys, ang mga ibang mga family guys, ang ginawa guys. Ang daming shelving, ang isang bedroom ginawa nilang pantry. Pero pantry for like zombie apocalypse. Yung ganyan yung ginawa nila. So daming shelving, mga cans, mga dry goods, yung mga beans, ang dami, rice, pasta, ang daming pasta, ang dami nilang tubig, ang daming pagkain, lalo na kapag meron kang pets, ang dami nilang mga pet food, mga dry food, mga ganun. Ang dami talaga. Na-amaze ako kasi very yung parang dito may mga gulay siya na mga kinakaning niya. Ang dami guys, yung mga prutas din, mga piras, ay apple, kinakanya guys, lahat guys. And then yung mga grocery, nabili niya sa grocery, siparit. At siparit din yung from the garden, siparit din yung from yung mga pagkain ng aso, pusa. Ay grabe, sabi ko sarili ko gusto kong magkaroon ng ganyan. Pero alam nyo ba, na mahirap kasi kailangan mo ng maraming pera sa ganyan, and also at the same time kainin mo yan bago masira, and then replace ganyan po yun. So ako hindi man ako updated sa mga ganyan guys. Oy, nakakalukam yung ganyan. So kaya yun yung sabi ko sa inyo na mahirap talaga maging ito na yung ating croissant. Ilagay natin sa freezer. Ito ilagay ko to dito sa taas. At meron tayong coconut, gagawa tayo ng ang daming orange, daming prutas, o di ba? At saka di ba, guys, ang bait ni Mr. guys. Yung mga sa trabaho, guys, magdala yan siya, guys. Free cookies, dalawang platter, dalawang laki. So, $40 din yung gasto. Adoy, ganyan po yan si Tommy, hindi siya mag-matter yung mga presyo-presyo. Ang matter, importante sa kay Dodong Tommy is yung guys. Ang importante sa kanya is makapagbigay, makapagpasaya siya. Sabi ko sa kanya, alam niyo ano sinabi ko? Meron kang crush doon ba? Ay, Dodong ha? Meron kang pinapagbigyan-pigyan ha? Crush, meron ha? Anuhin ko man yun siya, guys. I'm very annoying mango doon. I don't know, I'm very annoying person. I'm annoying person. Grabe ako ka-annoying. And then, masarap pagtripan yung asawa ko. Pagtripan with katotohanan na naramdaman. Charot. Anyway guys, yun lang. Guys, kakarating lang ni Mr. Pero, nagulat siya kasi biglang nag-flat yung gulong sa likuran. So, chine-check ko. Pag-check ko guys, yung gulong at saka yung sasakyan, yung sasakyan ba, pag diba? Ang gulong, ang nangyari, sobrang close na guys. As in, ang lapit na ng gulong at saka yung sasakyan, yung kurbada ng sasakyan, kung asan yung gulong. Tinitignan niya, wala namang problema sa ilalim, so hindi ko alam kung anong nangyari. Matagal na yan, na-notice ko. At ngayon ko lang nasabi sa kanya, na kasi pag na-flat, hindi ko alam kung anong nangyari. So, patingin yan, pero na-stress, daming issue, daming issues sa buhay. Pero tignan yan siya, magtrabaho pa naman yan siya bukas. At so ang gagamitin niya is yung itim, yung sasakyan ko, yung gagamitin niya. So wala akong sasakyan for 2 days. Okay lang kasi nakapag-grocery na naman ako ngayong araw. Kung so wala. But anyway. So yan siya guys. So guys, magluto na tayo ng ating manok para kay Mr. Para madala niya bukas. Iwan ko ngayong araw para
gisungog mi karong adlaw guys, daghan kay problema sa ano, may sasakyan pa na ano, ewan ko na lang si Batman. But anyway, so wala nang araw, so kaya nag-start na ako dito. Naabutan ako ng 9:30 ng gabi. Ang tagal din maluto nito kapag nagmamadali ka ba, ang daming lamok. So, yun, ang tagal ding maluto, no? So, iwan ko yung mode ko dito, something, and then kay Tami din, pangit din, daming ano, pagdating niya dito, akala ko masaya kaming dalawa, kasi nga pagdating niya dito, maaga-aga, no, hindi sobrang late. So, ngayon, pagdating ngayon na nga, no, may problema yung sasakyan, gulong, flat, and then, iwan ko na lang, basta, muna na, wala na tayo mahimo, guys, muna yun na, mga nagyo problema na muabot. Okay lang naman yung flat, guys, yung gulong, no, kasi maayos man yan, pero yung ano ba, yung sasakyan at saka yung gulong, sobrang malapit na lang magkadikit na halos yung, di ba, yung kurbada, yung kung saan yung gulong, sobrang malapit na talaga sa gulong guys, so kaya delikado, so kaya wala akong sasakyan mga ilang araw kasi ano tawag nito, si Tami gamitin yung aking sasakyan. But anyway, so yun, pinagluto ko lang para may baon siya bukas. Hello guys, ayusin ko lang itong ating drive garahean kasi ay bukas ng umaga. Ano po ito ngayon, 10 o'clock ng gabi, ay pumunta na ako dito kasi para bukas ng umaga hindi na ako magkandugaga pa. Tinutulungan ko lang si Mister kasi sobrang stress niya guys, meron siyang piniprint. At ayun, ang saksakyan may problema plus yung printer nagka-problema, lahat. Yung jack namin, meron kaming dalawa para makita kung anong problema ng gulong, hindi makaalsa ng sasakyan. Lahat talaga guys, as in, parang sinadya na magka-problema lahat. So ngayon, sasakyan ang gamitin ni Tami, sasakyan ko, at nilagyan ko na ng hangin yung gulong bago ako matulog kasi bukas ng umaga magising na naman tayo ng sobrang aga talaga para makapag ano si Mister. Hindi na siya aligaga ba maglagay-lagay pa ng hangin at maingay, di ba? Good morning. Gumising ako ng sobrang aga. Kasi problema, di ba, kahapon? Para naman meron siyang cooler dito, ilagay ko itong cooler. Here, I try to help you here. I appreciate that. You want to do everything. Parang nagagalit si Dudong Tami guys dahil nga ako na yung dito, nag-alaga sa kanya, ako na gumagalaw. Sabi ko, I'm trying to help you naman, oy. Kasi ayaw niyang ganyan, sobra akong mahago ba. Ito yung baon ni Tami. Cookies. So yun guys, pagkatapos doon sa garahean guys, pumasok na ako dito para naman asikasuhin itong baon niya. Nagbaon na siya ng daming manok yung sinugba ko kasi nga ay parang hindi siya uwi. Yung parang talagang for sure na hindi siya uwi. Yun yung sa tingin ko. No, because when you go back from work, you're looking to the parking area and you're looking for a white one. Oh yeah, well, that's gonna happen. And also, you just be careful. That car will beep, okay? Yeah. You have to pay attention. You can't play with your phone when you're driving. Vivian. Please be careful, please. Yeah, I'll try. We should put it here later. Doesn't really work on that for me. Huh? Doesn't really work that for me. Just press off on that. Okay, I know how to do it. Be careful driving. Out.